tayo nang maglaro ng loto. Tala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Simulan na po natin ang ating actual draw para sa draw number 2523. Contestant next phase, Bola Larry. I'm ready. First reading number sa number 2424. Ibabalik-ulit natin ito para sa second reading number. I'm ready. Second reading number sa number 1515. Official draw result for July 2, 2024 are the numbers 24 and 15. 24 and 15 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po may si Divina at kaya na sa pieces o hindi umuulong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result